Sinabay niya yung kanyang undies. Kanyang boxer. Ayan. Ay, di, parang lalagyan ng water. Baka makuryente ka, Paul. Tanggalin, bunutin ko muna. Dito. Magibar ka. Basang-basa, ano? Halatang pinaglalabas yun. Oh my God, Paul. Sorry. Basang-basa yung mukha ako. May level lang max ko. Ano na yung... Daddy! Ay! Basta. Ano ka? Alam mo, pupunutin ko. Dahil sa washing machine na yan, makukuryente pa talaga. Hindi yun. Mababasa yung ano. Basang-basa yung mukha ko, Paul. Nakaka-irita. Sorry. Ba't nagkaganon? Siguro mayroong isa sarado na part dyan. Drain. Baka naka-drain siya. Hindi eh. Alam mo, dahil sa washing machine na yan, ang kakal. Ay, naku. Hindi ko alam. Okay. So... Bakit nabasa siya? Hindi butas. Ano ba nakalagay sa drain? Bago may drain. Power, no. Okay. Eh, ba't siguro gagawin mo, iaangat mo gano'n. Ay, okay. Para yung luma pa rin. Para pala itong sa washing machine sa Pilipinas. Kailangan itong hose. Nakakawit doon. Nakasabit dito. Basa-basa yung camera, Paul. Nasa dito sa akin. Wait, ano yan, Tia? Ano ito? So, ganun pala style, guys. Isasabit niya muna to dito. May max siya. Okay. Lagyan mo na yung sabon, Paul. Sige, may max. Hanggang saan? Okay. Meron palang level dito. Siguro lagyan natin yung sabon natin. Ay, hindi, mamaya na lang, ano, kapag na-maintain nyo na yung water. Hindi naman nag-work. Okay na yan, Paul, kasi 2 boxer lang naman yan. Eh, may max eh. Kailangan? Hindi, para makita natin na ano. Okay. Then, ito, tataas mo to. Dito lalagay sa, balaod ng basket. Yeah. Kaya dapat... Parang hindi even. Okay. So, dito pala siya lalagay sa loob. Nakala ko kahit saan lang. Ay, isang piraso lang. Laban mo na rin yung basahan na nilagay, pinamunas mo. Okay. So, Gusto mo lang i-ano? Wait, standard cleaning. Quick clean. Standard. Okay. Standard cleaning. Ba't tayo? Ba't tayo? Ba't namamatay? I think yung power mo. Hindi, post ko muna ito. Hindi niya kaya. So, ayan guys, napa-under na ni Paul. Lagay na natin yung sabon natin. Ano ba yan? Wait, lagyan ko dito. And then, lagay natin yung boxer. Tulungan mo na mo kasi hindi siya makalukog. Sige na. And then yung basahan na rin na nabasa mo. Unin ba sana? Ayun. Pwede ba isama kaya? Ano Oo. ko yun? Okay lang.
Kakakuha ko lang Eh yan. wait, saan ko ilalagay ito? Di ka kasha. Lagyan mo lang dyan. Lulubog na siguro yan. Tingnan natin. Hindi naman siya madumi. Ako? So, yan. May sabon na yun? Seriously? Oo nga, may kunin sabon na. Pigilan. Tapos libit na yun. Hindi, madalinis yan. Siguro pang basahan underwear lang talaga to. Or medyas, ano? So, yan, may washing machine na tayo madadala sa camping. Pwede natin iwan sa, sa trailer. Hindi yan masisira kapag winter. Hindi. Pwede iwanan sa loob. Okay, so meron tayong mini washing machine para tayo naglalaro lang, So, paano siya malalaman kung tapos na? Ito siguro. Wala naman siyang timer. Halagay. Ano ba yung instruction? Okay. So, quick clean. Ilang minuto kaya yan? So, yan guys, ang atin nabili na mini washing machine sa Super Beans. $12 lang to. Kasi Sunday ngayon eh. Kaya, $12 natin siya nakuha. Okay. So, bye! So, drain mo na siya doon. Talong! So, spin niya para ma... Okay. Hindi ba kailangan tanggalin yung laman? Hindi. Ini-spin niya para mas mabilis. Para mapiga siya, right? Mabibigayan? Ah. Di ba ganun naman? Hindi ko matandaan. May ilaw? Oo, kasi hindi mo makita. So ngayon, lalagyan mo siya ng water para ma-rinse. Ano ba yun? Pero pipigaan mo muna. Dapat pipigaan mo for... Wait lang. Ano ba yun? Ganyan lang siguro. I think balik mo yung... Stop mo muna yung water. And then, pigaan mo siya. No, i-drain mo siya para mawala yung sabon. Tapos, patay mo yung water. Kasi yung water? Ayun. No, patay mo yung water. Ah. And then, i-drain mo to. Okay. Tapos, pigaan mo to. Ako papipiga? Oo, pigaan mo lang. Seriously? Para matuyo siya. Sakto. Then, so pa. Tapos, lagay na natin sa totoong washing machine. Para malaban ng maayos. So, iikot siya para ma-dry naman. Ito ba? Sabon. Kung nilaban ko to sa kamay, kanina pa yan tapos. Cheers. Okay. Amayin mo. Ano? Amay. Pwede na.
Pwede na pagtsagaan. I mean, pwede ko na paikot. Baka tumansig ang water. Hindi yung sira. May katala pa masyadong water. Dami naman. So, nire-rinse niya na ngayon. Alam ko meron to sa Temu pala eh. Parang hindi ko lang magkano pero meron. Amazon.